Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Analyn Talosa vlog. So, for today's video guys is ituturo ko sa inyo kung paano mag-save ng playlist sa watch later ng isahan lang para hindi na isa-isa yung pag-save ng mga video or playlist sa watch later. So, kung interesado ka sa akin tutorial guys is tapusin mo to hanggang sa huli. Mabilisan lang to. So, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga video na ina-upload ko. So, without further ado, start na tayo guys. So first, ang unang gagawin natin guys is pupunta tayo dito sa Chrome. So open natin siya. So ayan na nga guys, andito na ako sa YouTube. So naka-open na siya. So kailangan is naka-desktop yung cellphone mo, kung cellphone yung gamit mo. And then i-search natin yung playlist, yung kukunin natin na playlist na i-save natin sa watch later, save watch later. So halimbawa guys, i-search ko yung kukunin kong playlist. So halimbawa yung Team Superstar. So ayan guys, dito na tayo sa Team Superstar, no? Kukunin ko lang yung playlist. So pupunta tayo dito sa playlist. And then kukunin ko itong 24 video guys. So ang gagawin natin is i-click yung video. Ayan. Diba ganyan siya guys? And then ito yung pinaka title guys. So ayan guys, i-click lang natin yung pinaka title nya. Ayan. So, ayan, andyan na lahat yung mga playlist. Halimbawa, yung mga premiere today. So, itong tatlong tuldok, guys. Yung dito, yung tatlong dot. I-click natin yan. Yung pinakauna. And then, i-click natin yung add to key. Ito. I-click natin yung add to key. Ayan. So, ayan. May nakikita kayo ganyan. Naka-minimize siya. So, i-click natin yung ito. Ayan. Ayan. And then, di ba may nakikita kayong plus and save dito sa key. So, ang gagawin natin is i-click natin yun. Ayan. And then, dadalhin na tayo dito sa watch later. So, i-click natin yung watch later. So, ayan. Na-add to watch later na yung 24 video. So, pupunta tayo dun sa YouTube apps. Titignan natin kung andun nga siya. So, ayan. Wait lang. And then, pupunta tayo dito sa watch later. So, ayan guys. Na ano na siya. Na-save na. So, ayan guys. Ganun lang po siya kadali kung paano mag-save ng playlist sa watch later ng isahan lang. Ganun lang siya kabilis guys. Para hindi na mag-save isa-isa. So, ayan guys, that's it for today's
video guys. Hope na nakatulong ako sa inyo itong short tutorial ko sa inyo guys. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe din sa aking channel, please don't forget to subscribe. At kung nagustuhan mo itong video na ito guys, like mo na din at comment below kung may mga suggest po kayo or mga ipapagawa pa kayo tutorial. So ayan na lang po. See you in my next video guys. Thank you and bye bye. Same price lang. So, ayan. Depende sa inyo na sa kung siya i-balay. 50 pesos lang.
siya ng 130. 130 isa. Tag-isa kami. So, yan. Hindi siya nagraran. Ano siya? Parang class A din. Pasay kayo sa lahat. Like a skitty, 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 skitty.